Ang tambalan kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang gulo-gulo na po na nangyayari sa mga sa Senado at sa Kongreso. Ano na po ba ang mangyayari sa bayan natin? Yan. Tanong naman nating lahat yan, di ba? Pero ang kagandahan sa tingin ko ang kagandahan, nagkakaroon ng mga revelations, correct. And eventually po, mga kabisyo, talaga naman pong magkakaalaman. Ayan. Tsagain lang talaga natin. Talagang truly, patience is a virtue. Hindi talaga natin na virtue ang patience eh. Correct. Sa mundo ng mga instant, gusto natin laging instant yung mga sagot eh. Instant na pagbabago, Ayan. instant na mga mga solusyon sa mga Correct. bagay-bagay. Sa totoo, hindi po instant ang mga bagay-bagay. Ayan. May proseso pong pagdadaanan. True, correct. Kaya dito ko masasabi na yung mga generations na mga nauna, yan, diba? Sa tingin ko yan yung medyo edge na meron yung mga naunang generation, yung mga 40 pataas, yung tiyaga ba, kahit pa paano. Kasi isipin mo dati, para lang makatawag ka sa isang tao, hihintayin mo munang matapos yung gumagamit ng landline. Oh, tama. 'Di ba? Ang tagal, isang oras niyang kausap yung jowa niya sa landline. Lalo na yung payphone yung naguhulugan ng barya. Correct, 'di ba? So yung mga ganyang klase mga eksena, yung mga chinatsaga po talaga. So ganun po. Sa bagay kasi sa mundo ngayon, instant na kasi lahat. Ang kape instant, Correct. ang gata instant, ang Ayan. jowa instant. Naranasan namin kasi yung kape talaga kung gusto mo na may creamer. Totoo. Naka-separate. Correct, totoo. Hindi, kailan mo nauso yung 3-in-1? Oo, dati wala pang 3-in-1 Wala, eh. diba? Natatandaan ko talagang literal may 3 lagayan yan eh. Oo. Yung kape, yung asukal, at yung gatas. Kung may Ayan. gatas kayo or creamer. Correct. Yayamanin pag creamer. Ayan, tsaka alam mo kung mahilig sa kape dahil yung baso nyo sa bahay, Ay, nako. yung nilalagyan ng kape, Correct. para may diamond yung puwet. Tama. Kung relate po kayo, malamang. Confirmed ang gout. Confirmed na kailangan po this year, bago matapos ang taon, magpa-executive check-up ka na. Tama. Totoo yan. Kaya there is also joy, mga kabisyo, in waiting. Yan. Meron po talagang magandang naidudulot kapag tayo po ay marunong na maghintay. Oo. So, yung tanong natin kung ano mangyayari, hindi natin alam. Diba? Hopefully, in our lifetime, malaman natin ang sagot, magkaroon ng kasagutan, ganyan. Pero kung hindi, kung future generation na ang makikinabang ng good governance, edi okay na din. At ang future generation ay mga anak din po natin. Diba? Hindi natin may expect na agad-agad may mangyayari. But Hindi po at least, diba, may mga ginagawa ng mga pamamaraan na correct. hindi na siya maulit. True. Oo. Ganon, diba? And speaking of tiyaga, ewan ko kung duman sa feed mo, kung ano-ano dumadaan sa feed ko eh. So meron isang video, isang reel na isang bata,
Hindi ko alam kung junior high o senior high. Yung alam mo, hindi pa nagde-develop yung katawan. Pero dumaan kasi siya sa feed ko. Tapos ang comments niya, 15,000. Uy. Tapos tinapos ko talaga. Alam mo, tinapos ko kasi una, 15,000 yung comments. Para mag-comment ng, alam mo yung mga 15,000 na perasong comment. Ibig sabihin, there's something about this video. So there's something worth it or worthwhile. So in fairness, inano ko siya, tinapos ko siya. So tungkol ito sa batang lalaki na ang sinasabi niya is meron siyang ka-video call doon. Basta ang caption niya LDR eh. Visiting my LDR girlfriend. Okay. So bata to, alam mo yung humihingi pa siya sa magulang niya, obviously. Mga ilang taon yung tansya mo? Tansya ko siguro mga 15. Alam mo yung hindi pa nagde-develop yung katawan. Ang sarap purutin ng nail cutter sa singit eh. Basta ganun yung katawan, yung hindi pa nagde-develop yung katawan. Tapos yung girlfriend niya din tawag doon, ka-video call niya doon sa real. Yung hindi pa rin nagde-develop yung dibdib. Nakakamison pa. Parang ganon. Parang naka-baby bra pa. Alam mo yung may ide-develop pa yan, ate. Hindi ko alam kung niregla na. Sa totoo lang. But anyways, pinag-uusapan rin lang yung salitang Tiagano. Nakakatuwa na nakakalurke na mapapaisip ka din. Kasi itong batang to parang taga Batangas. So, visiting my LDR girlfriend. So yung girlfriend niya ay parang taga Bacolod. Ganon. Okay. Hindi ako masyadong sure dun sa mga places. Basta in other words, sobrang layo. Talagang pinakita niya dun yung effort niya na yung pila, yung 3 oras siya sa ganito, yung umakit siya ng barko, yung bumaba siya ng barko, yung inulan siya, yung kumain siya ng piyaya. Alam mo yun, hanggang sa finally na narating niya yung girlfriend. Okay. Tapos nakakatuwa yung mga comments ng mga tao kasi paano ko to babash, ang layo ng biniyahe. Kahit na, sabi ko nga sa iyo, Jegs, kahit na parang ang babata naman ito, hindi pa nagde-develop, ang harap at likod ay iisa dun sa babae. Para nakakamison, tama ka, para naka-baby bra pa si ate girl. Alam mo yun, hindi mo makuhang mabash kasi nakita mo yung effort ng lalaki na mapapaisip ka tuloy sa jowa mo na umulan lang, hindi ka na nasundo. Tama. Hindi pa nga nag-message. Hindi pa nga nag-message. Parang pina-assume na sa'yo na hindi ka masusundo. Correct. Samantalang itong batang lalaking to na hindi pa nagde-develop yung katawan, grabe yung pagpapakita ng pagmamahal. Natawa lang ako kasi parang sa totoo, wala naman akong time para magbasa ng 15,000 comments. Pero dun sa nabasa kong yun, natuwa sila dun sa lalaki na parang paano ko to ibabash? Ang layo ng biniyahe niya, kahit ilang taon lang tong batang to. Pero nakakatuwa kasi alam mo yung sobrang raw at sobrang pure. Yung kagustuhan na madalaw, yung mahal sa buhay. Doon mo talaga masasabing, pag gusto may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So, kung i-relate lang din natin sa nangyayari sa bansa natin, maganda na kung gusto may paraan. May mga, tingnan mo, gumagawa na ng mga paraan para maglaglagan, para mag-reveal ng mga kung sino dapat ang i-reveal, ganyan. And speaking of ganyan, may option, may choice. May nakita din akong post ni Sir Cesar Chavez na sinend niya. Usually, tinatamad ako pag mga mahahaba. Na mga post, pero ganyan talaga pag matanda na. Na-curious ako, binasa ko, parang it's about isa siyang contractor na malaki ang kanilang contracting firm. Pero parang binalikan niya yung alaala na tinuro ng tatay niya dati na tinanong niya, bakit hindi ka pumapasok sa government na negosyo? Alam naman natin. Sabi niya madugo. So that's way back 1980 something. Kaya sabi niya, may choice, may option. Lagi. Kasi yung narinig niya, pinanghuhugutan ng pahayag ng mga diskaya na wala silang choice, wala silang option, kundi magbigay. So there's always a choice and option. Lagi naman po. Actually, yung piliin mo yung pagbigay o magbigay is a choice. Hindi natin lagi po pwedeng sabihin na wala akong choice May choice kang hindi magsalita, may choice kang magsalita, may choice kang maglaglag. Lagi pong meron. Pero again, hindi naman natin, wala naman tayo sa sitwasyon nila para malaman kung ano yung mga eksena Iba Ang gusto ko lang isipin ngayong araw na ito kung anong ulam namin mamaya.
At ang hope na with everything that's happening and with all the revelations, 'di ba? Gumanda po yung takbo ng Pilipinas. Tama. Yung maramdaman talaga natin na ang yaman ng bansa natin kasi nakakatakot na maungusan pa tayo ng mga ibang bansa na ang hirap talaga. Oo. Hindi yung Pilipinas talaga sa totoo lang pag may mga balikbayan na umuuwi, natutuwa talaga sila sa ang Pilipinas hindi na nahuhuli in terms of infrastructure. Hindi na talaga siya nahuhuli, promise. Ano lang May talaga. ilalaban na rin din. Mayroon naman talagang ilalaban. Kailangan lang talaga tama yung mga paglalagyan ng mga bagay-bagay. I love my life. Hindi kasi ang sabi nga ng iba na yung korupsyon hindi siya matitigil kasi nasa sistema natin, yung mga batas din kasi natin dapat baguhin kasi nagagawa nilang paikot-ikutan eh. Ayan. So, kaya nga ako personally parang nagiging crusade ko na rin din na manawagan sa mga Gen Zs, yan, na mga kabataan na kinakailangan na ng bagong perspective sa politics. Hindi, tsaka hindi lang to. Isa rin pong panawagan na tayo mismo meron din tayong role. Kasi sometimes merong rules, hindi din, ang lagi nagiging problema is yung implementation, Ayun. yung pagsunod. Oo. Yun na nga lang paghiwa-hiwalay na mga biodegradable sa non-biodegradable na basura. Sa labas pa yun, sa bahay na nga lang, ihiwalay ang puti sa dikolor. Correct, hindi pa magawa. Ihiwalay Hiwalay. yung panty, tsaka brief, iba yung lagayan, iba yung medyas. Halo-halo. Yung mga tumawa, alam na this. Gawain. Diba? So yung ganun mismo, it's really not, it takes two to tango. Yes, Hindi lang gobyerno, kundi pati taong bayan. So tayo din mismo. Ikaw ba mismo, ngayong araw na ito, lumabas ka kahit coding ang sasakyan mo. Yan. 'Di ba? Ikaw mismo kumaliwa ka kahit ang laki-laki nakalagay no left turn. Ayan. Ikaw mismo, kabisyo, dalawa ang karelasyon mo. Ayan. Yan. Tayo mismo yun. Tayo mismo yun. Hindi yung dalawa karelasyon pero tayo mismo yun. Yan. Tayo mismo hindi tayo nag-i-implement ng mga rules na in-impose sa atin. Sa kumpanya na lang Sinong late ngayon? Ayan. Mami na. Umami na yung late. Diba? Yun dun mismo sinabi ng ganito ang policy. Bawal umalis ng office hours. Na hindi nagpapaalam. Sinong umalis? Sino nasa labas ngayon? Sino nasa labas? Diba? Yun na lang late Yun na lang late Diba? Policy yun. Company. Huwag ka malilate. Ayan. Kasi syempre babayaran ka dyan. Diba? Tama. Bakit ka laging late? Correct. Diba? So it takes two to tango. Mahirap yung nagtuturo lang tayo. Kasi kayo ganyan na nakaupo. Subukan yung tumayo. Ayan. Kanta-kanta ka ng mga Pero tayo din mismo. Diba? Kasi, sobrang guilty tayo sa lahat. Kasi unang-una, mga binoto po natin sila. Diba? Ay, nako, nakakalurgi. Pero nakikita ko dito, na siya, papunta na siya sa paganda na yung bansa natin. Paganda na yan. At ang mga kinabang dyan, hindi man tayo sa henerasyon natin. Jegs, kung matagal na panahon pa yung mga investigasyon and abutin ng ilang taon, di ba? Pero at least the future generation, our kids will benefit. And doon pa lang, panalong-panalo na tayo. At least ngayon na-expose na paunti-unti kasi hindi lang naman po ito sa DPWH. Kaya di ba nung napag-usapan natin nung nakaraan, yung sa isang hearing sa Senate na sa iba pang sa agriculture na parang nag-import ng 14 containers na illegal. Tapos nung tinanong siya, anong trabaho mo? Rider. Food panda rider. Diba? Ang sakit sa bangs, nakakakulot ng bagong reband na hair. Yun nga yung batas na lalaro nila, naiikutan nila. Yun na nga. Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, again, as I said earlier, nalalaro siya kasi may mga naglalaro rin na taong bayan. Tama. Yun din So tayo din. Tayo din yun. Meron din talaga tayong ambag. Kaya magbago na tayo. Magbago na tayo. Ang dami po nangyayari. Correct. Parating na si Jesus Christ ulit. Nakaka-nervyos. Magbago ready ka na na ba? tayo. Ay, naku mga
Serbisyong oras natin ngayon, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!